Kabayan, share ko sa inyo kung paano kumita ng 68 per hour sa Australia. Pinaka side hustle. So, ang ginagawa ko, maraming nagpo-post sa Facebook ng regular gardening or one-time gardening lang. So, ang per hour nito ay $68 per hour. So, itong ginawa ko, dahil depende yan sa weeds na bubunutin, itong area na ginawa ko dito, 3 hours na yan. So, nasa 200 plus, 200 something na yan. O, di ba? Hindi na sayang yung oras mo tumambay. So, kung may trabaho ka, maghanap-hanap ka sa Facebook. Kung wala ka pang trabaho, marami dyan kung hindi ka lang mag-iinarte. Paglilinis, pagiging gardener, kikita ka. Basta wag ka lang tamarin. Kasi pag nasa abroad ka, hindi ka dapat pumipili ng trabaho.